ng Praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Super God. Mulit ba ang pinagmataas sa pagpuri, paglati, pagdadakila sa ating pinakamamalapay Jesus. Ang double honor, dupli paggalang at pagrespeto po sa ating beloved honorable Pastor God. Will this start with them, praise God, at maging sa ating assistant Pastor Lina Kumon, Alvin, praise God, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminamahal, na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, meron sa banal na gawain ito, praise God. Dito po maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamalapay Jesus, nagbago ang ating mga buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa ating mabigat na problema, at sa mga oras sa ating pagpapatuloy sa paglilingkod sa ating malapay Super God. Dito maminamahal, ay may pinagpapala na, binibiyayaan at kinakahabagan ng ating pinakamamalapay Super God. At nagpapaabot din pa yung maminamahal ng magandang hapon na po to the whole family of Almeida children, God, maging ating mga beloved buong pamilya ng beloved Almeida children, praise God. At sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved elder na kasama po natin sa mga oras na ito, praise God. Maging sa lahat maminamahal natin beloved pastoral workers sa pangasiwa po natin beloved Lord in Pachuga year at katuwang kanyang mahal na anak na ating beloved Sister Divine year, praise God. Maging sa lahat ng kailang makasama, kapiling ating mga beloved na workers, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran, datihan, mambaguhan, sa lahat po ng ginagamit sa dulang ng ating malapay Super God, sa ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentalists, Super God, help the church, maminamahal, sa lahat po, maminamahal, nang naaabot at nakakarinig ng tinig ito, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay, maging sa lahat, Super God, na nakantabay po sa ating live webcast, Super God, nanonood po sa ating Facebook, maminamahal, at maging sa YouTube, maminamahal, Super God, at sa mga especially sa mga baguhan po, mamilo na idinaragdag na nanonood po natin live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin maminamahal na nakapanood po ng ating balang kumain sa God, sa YouTube, maminamahal, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po niya sa inyo. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapit God. At narito tayo muli sa ating sagawa ng ating pananambahan na muli ninyo pong masasaksiyan, God, ang ating pag-aawitan po maminamahal na mga masayang awitin, God. At mga malumanay na awitin sa bagay na yan, maminamahal, ay ating pong inimbita ng pinakamalapay sa pagkapresensya ng ating malapay Jesus, God. At dito tayo pinagpapala ng ating pinakamalapay Jesus, God. Na dito maminamahal, dito po maminamahal, pag nadama po natin ang banal presensya ng ating pinakamalapay siya, ay siya yun ang nagpapalakas sa bawat isa sa atin, God. At sa patuloy bulkuhain, masaksin nyo rin po ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran na maghayag na kanilang mga buhay yung patutuo, paano po kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, lutas sa bigat at problema, sa portion po ng pagpapatutuo, maminamahal, dyan nyo po maririnig yan. Praise God. At sa pagpatuloy pagkawain na rin po maminamahal, ang mga pinagpalang mga awin, maminamahal, praise God, sa ating mga beloved, na pupunan po ng ating mga beloved Finest Choir, na muli silang awit, dadamahin natin ang pinag-municipal presensya natin mula pa yung Super. At sa maminamahal, sa pagpatuloy balguwain, maminamahal na rin po ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob natin ng mga kasumbubagi at handong Super. Na dito tayo sinusubok ng ating pinakamalapay hanggang saan tayo katapat, maminamahal, at ipinangako niya rin po, maminamahal, pag nasagawa natin maminamahal kasumbubagi at handong ng pagkakalob, ang pinangako niya rin ang triple blessing, lalo kitang palang spiritual. Praise God. At sa pagpatuloy ang huli, maminamahal, ang pangangaral ba ng salita, na sabi nga yung panglingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapalakas, nakapagpapabusog ng ating physical pangangatawan, kinakailan din po maminamahal, tayo rin po ay kumain ng salita ng Diyos. Praise God. Doon maminamahal sa ating pagkain ng salita ng Diyos, hindi lang po dito maminamahal sa ating bahay-sambahan, maminamahal, ating pastoral house, praise God, ating chapel, maminamahal, na ating isinasagwa ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus. Maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, na riyan po ipinamumuhay po natin, maminamahal, ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus. Yan po yung pagkaing espiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Praise God. At maminamahal,
Nariyan po, sabi pa ng ating pinakawalas na wag daw natin pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at ganun mamalas na malapit ng araw. Appreciate yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate na talagang hindi na natin mawari kung ano man nangyari sa ating kapaligiran. Maminumhal, maging sa atin dito sa lugar ng Philippines, napakagulo. Maminumhal, appreciate. Lalo sa ating part ng ating government, maminumhal. Talagang nariyan ang kaguluhan, maminumhal. At maging sa ibang bansa, grabe maminumhal man nangyari. Katulad na lang po ng nakaraan na talagang meron pong shoot incident. Maminumhal, yung mga pamamaril ng mga turis, yung mga bandido, appreciate, na talagang ginagamit ng kaaway, maminumhal upang kumitil ng buhay, appreciate. Ngunit magpasalamat tayo sa lahat na maminumhal sa ating lugar na kinalagyan, maminumhal dito po sa ating kinatatayuan sa mga oras to. Appreciate na paya tayo maminumhal. Nariyan ang laging ang gabay at patnubay ng ating malapay Jesus na lagi tayong sinasamahan sa bawat sinasagawa natin sa kanyang banal na gawain. Appreciate. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Kaya sa mga oras to maminumhal, hindi ko pa masyadong kapahabaan maminumhal. Papaliwanag po sa pag-MC. Appreciate. Tayo po yung magkaisa na mag-umpisa na maminumhal. Tayo po yung aawit na appreciate. Bago tayo aawit maminumhal, magsasagawa ng kanyang banal na kalooban maminumhal. Ang kanyang pananambahan, appreciate. Tayo po muna yung magkaisa maminumhal, manalangin. Appreciate. Ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo maminumhal. Magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsugos sa ating malapay Jesus. At nandun maminumhal upang ang gabay at patnubay ng malapay Jesus ay laging sumasa ating appreciate. Magkaisa na manalangin, hallelujah. Dakila pagpalo po ng Ama, Diyos, sa atong palisad kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sa kanyang paglalakbay. Nariyan po, narito kami sa iyong balarapan, kami po nagkasama-sama sa mga oras na ito, nagkatipon-tipon, humingi ng habag, kapatawaran sa iyong pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bonsan, kulang nagkasala, patawarin mo kami malapay, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa sa bungat panalangin po ng mga kagalang-galang bangis na Pastor Willis Almeida, malapay Jesus, hallelujah. Darin po lang isang mo po, bayong dubol gawain sa simulain sa pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo Prosong Solemn Song, ibuhos po ang pinakamalapit sa mga presensya sa aming galitan, malapay Jesus. Narin sa nagpapalakas sa bawat pananampalataya po namin, malapay sa iyong banal presensya. Narin po lang isang po, ang mga pinagpalang ang mapipili ng mga kapatiran, maghayag ng kanilang mga buhayin patuto, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, nilutas ang bigat ng problema sa mga oras to. Sila'y pinagpapala na malapay ng Jesus, naran sa lahat ng kanilang hayag. Buhay pa ito, ianoint mo pa sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin, nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to. Sila po'y makonverted, kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila'y dumuroon na sila'y makapinis sa paglilingkod sa iyo. Malapit sila, sampay po malapay ng Jesus, hallelujah. Ang pinagpalang mga awit sa pupunan po natin mga beloved ng finest choir na rin muli kang kumilos sa aming kalitaan dahil kalakasan po namin ang yung presensya sa paglilingkod sa iyo malapasan na rin po malapasin silang isang rin po ang pinagpalang ang mga ngaral magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbagay handog malapas kumibigay ng matalata na kanilang ay papaliwanag sa lahat malapas upang sa lahat mga Kristiyano na hindi po kasunod sa bagay na ito ang pagkakalob sa bakit handog, mahipong kanilang puso at isip, malapay sila napakahalaga. Hala na rin ang pagkakaloob, malapang sa lahat ng mga sa buong sanlibutan ay marami pang malapay sila na rin mabahaginan ng iyong salita, malapay Jesus, magamit ang bagay na ito, malapay Jesus sa pagkakaloob ng makasambahit ng dugat at din pinangako po ang triple blessing na pagpapala, laligit ang kapalang spiritual. Lagsan mo rin po malapay sa huling itong gawain pangangaram ng salita, ikaw bigay ng misahe na pag-aaralan, halil sa hapon na ito, malapay sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. So, sama mo kami malapay sa gawain sa simulain ka sa matapos ng taglay kalakasan na kagalakan na nagbumula sa iyo malapit sa paano kami iningatan pinarating malhatis balgawain ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran Haliluson, Visayas, Mindanao ang kasi ibang bansa na rin na naglalakbay na sa mga oras to patungo si balgawain ang iba ay may mga dalang mga sasakyan ang iba ay naglalakad ang iba ay mamasahero pakaingatan mo po para tingin ng malhati sa iyong balgawain at sama-sama pong sinasaway lahat ang uri gawan kaaway hadlang sa pagdalo ng may mga kapatiran na sa bungat panalangin namin kagalang-galang Pastor Emmanuel Casaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise. So, moros na may namahal, tayo muli magburi sa ating pinakamalapay sa President. Hallelujah.
sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin iislalan, ang mga buhay namin tulagahan kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin ang mga buhay namin pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga hanggang mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey we glorify your knowing well that my heart begin to rest every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Come on, baby. Sweet old Spirit, will I this little? I live for those Jesus day after day. The loving kindness
is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet, oh sweet will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Falling shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of believing is everything to me. How to sick old man sweet and a world sorrow. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I'll do sick old man sweet and a world sorrow. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I will do sick old man sweet and a world sorrow. It's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see walk alone. I'll just keep trusting my Lord, give me song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail.
and it's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on you to the very end. The storm cloud hurricane sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, reaping song. The storm cloud hurricane the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a peace sweet, saved my very soul, and know that I but Jesus came to, in by His grace I breathe. Oh, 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 now it's different. Oh,
so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. But blood of old said and handed me. Oh, but Jesus rescued me. Whoa, now it's different. Whoa, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. Said he was down with the sun. Whoa, now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, praise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Do your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain, you better see. From the sea for the clouds, give us life out of me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, who give us life abundantly. You have the earth and the sky with your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain, you made us see. From the sea for the clouds, give us life down on me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I will be satisfied. I think with I want to be just like you, the Lord. As for me, hold thy faith. As for me, I will behold praise and righteousness. Will be satisfied with no delighted.
I want to be just like you, but the Lord has for me to behold thy face. As for me, I'll behold the face in the writing stance, will be satisfied with no regret. I want to be just like you, but the Lord has for me to behold thy face. Oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sigapit. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kamahalan mo. Dakilang Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sipiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kamahalan mo. If you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great, in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great, in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will heal all that soul. And to the old Lord, who will heal all that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let it be shame, let enemies triumph over me. In another way, only be shame. In another way, only be shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let it be shame, hating triumph over me. Show me thy way, thy way so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Wouldn't be the shame, enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now
since of my youth, since of my youth. so my God, Oh my God, I trust in Thee. I trust in Thee. Let me be ashamed, Let the enemies triumph over me. the Lord is perfect, converting the soul. That is the money of the Lord is sure, making wise the simple. Both beat inside, heard and gone, keeping the mind going. Oh, sweet, oh, sweet and high, go. That's of the Lord around, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, like leading the eyes. Both beat inside, heard and gone, keeping man's mind going. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, go. The fear of the Lord is good, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous altogether. Both beat inside, earth and go, get a man's mind go. Ooh, how sweet, oh, sweet and honey, go. Oh, great is the Lord, and His goodness do we praise. In the city over God, in the mountain of the soul intense, beautiful situation, the joy of God who heard. He's the Zion, the side of the Lord and the city, oh the great King. He's the Zion, the side of the Lord and the city, oh the great King. Who great is the Lord, and His greatly do we praise. And the city over God, in the mountain of its soul intense, beautiful situation, the joy of God who heard. He's not Zion, the sign of the daughter, the city, oh the great King. He's the sign of the daughter, the city, oh the great King. Great is the Lord, and His greatly do be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's no Zion, the side of the Lord and the city, oh the great King. He's no sign of the side of the Lord and the city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders things. And blessed be His glorious name forever.
and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders then, only doing wonders then, Lamb. Blessed be His glorious name forever and ever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Magmula na, makilala ka, ang buhay ko anong siya. Lord, halin. Magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ang lubos iyong binago bilang ganti. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ang lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako ang mga kasalanan ko, at ang lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilang halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan naman. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihan, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Hindi ka buhay kung na Jesus,
laging may kalagsabihan. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabalian. Di naging bilang, iwasan ang tampuhan, hindi nagmamahalan. Kaysa ng pagpuri, kaysa ng pumawi, sa Diyos na rin Ama sa langit. Dinipag niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Hallelujah, from the Bible, He planted my feet, You planted my feet, halo ng sabi. And that's the reason why it's the reason I why sing and shout. For Jesus came down, down, left to be up, He left to be up. From the miry clay, He planted my feet, halo ng sabi. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, left to be up, happy, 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 happy the Lord. Praise God and peace down. Believe is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes, Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word I believe in. I want you to know how happy I'm not. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to say, what you do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what you do, where have you go. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed,
And I know that I am, 'cause He promised me to give me the life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask how are you, brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask how are you, Christian, I'm blessed, I'm blessed, I'm where the cattle gate, praising the Lord. Where the cattle gate, in one accord, something good is going to happen, something good in the storm. Where the cattle gate, and praising the Lord. Where the cattle gate, praising the Lord. Where the cattle gate, Lord, hallelujah. In one accord, something good is going to happen, something good is in us. Where the cattle gate, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, Lord, hallelujah. Magkaisa, hawitan siya, may mabuting mangyayari, may rin pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. He's that light of mine, that light of mine. I'm gonna let it shine, Lord, hallelujah. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Ooh, he's that light of mine, that of God. I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Come go with me, come go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come go with me, come go to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. By side to side, people tell me no. We did not think of a high, there's a whole lot of people going
sa hula ibon ko but signs of time won't ever know. We did not play our hand, Lord. There's a whole lot of people going home. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang maya. Pinayang Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Yes Lord, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang maya. Binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit nakahiluman. Hindi ka niya papabayaan sa oras ng kahipihan. Siya'y tatawagan, naroon siyang isa. Sa puso ko'y gumanatong di siya pinagpusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang inamahal. Maraming pagkakamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nandang sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa cross. Sa puso ko'y kumagatong di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking maghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang dulo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya walang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang matato. Muli akong sindilang, matapos ang makahanap. Langit na pangarap, Jesus ko ng buhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, hanggang sa iyo hinang. Purihin sa langit, sa lakas at taglan. Purihin sa dulo ng gitara, awit sa salo ng palira, sa pagdurog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, hanggang sa iyo hinang. Purihin sa langit, sa lakas at taglan. Purihin sa dulo ng gitara, awit sa sayong alpalira, sa pagdurog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, bigay ng pagpapala, purihin siya ang
nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus, hibog, lumilipad ay nagpupuri, bulak sa marang nagpupuri, hanggang sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus, buhay, buhay, buhay kailan ko, si Jesus ay buhay. Buhay kailan ko, buhay, buhay, buhay kailan ko man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan ko man. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan po, si Jesus ay buhay. Buhay kailan po, buhay, buhay, buhay kailan po man, si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan po. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago pa naman, papakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay naramang sa mukha naman? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay naramang sa mukha naman? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have jubilee that in my heart.
Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawiran sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sige na akong babalik dito, humangkay kukunin at darating ka sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawiran sa kamang-hamang niyang gawa. Sino na ako babalik dito upang tayo kukunin ang darating niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak maglingkod ka sa Diyos, kung nais may galak maglingkod ka sa Diyos, kung nais may galak maglingkod ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak kawitan mo ang Diyos, kung nais may galak kawitan mo ang Diyos, kung nais may galak kawitan mo ang Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak magtapat ka sa Diyos, kung nais may galak magtapat ka sa Diyos, kung nais may galak magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak awitan mo ang Diyos, kung nais may galak awitan mo, kung nais may galak awitan mo, Diyos galak Panginoon ay kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya, purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 till we love the Lord. Rejoice, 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 till we love the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till we love the Lord. See Ben, see Ben. See men till we love the Lord. See men, see men, see men till we love the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till we love the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till we love the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Down in my heart, I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Oh, sing, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Down in my heart, I got a peace by understanding down in my heart,
Now he my heart will sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. That's the Holy Spirit. Giving the life, giving the life, giving the life. That's the Holy Spirit. Giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost of Paradise, giving me life, giving me life, giving me life. Let's the Holy Ghost of Paradise, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, pumping and sad, pumping and sad, pumping and sad. It's all over me, oh, pumping and sad. Jesus, pumping and sad. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, would He save me home? Some people are something, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, would He save me home? Some people are something, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understanding, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Singing and shouting, Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. It's something pumping, pumping, pumping my soul. He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh King. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito tapos ang mahal.
ang mga paboring awit sa ating Panginoon Pastor Brisigan at patuloy sa magawain maminumhal at ibigdata ko na sa ating mga bulmanin na awitin at binibigyan ng pagkakataon sa beloved elder at beloved June Amar Brisigan. God bless po sa ating beloved elder. Diyan na Aquino sa panguna po sa joyful awitin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y magtaas na ating mga kamay, mga minamahal. Upo na gilat mapagpalaman namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa hapong ito. Hallelujah. Sa pagpapala na ikay sama-sama pa naming mapuprihan, pasalamatan sa mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa pag-iingat mo sa amin. Bawat isa na kami po pinarating mong maluwalhati sa iba na nagawain. At sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus, napapunta pala sa iba na nagawain. Ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus. Provide mo kanilang pamasahe, kanilang masakyan. Hallelujah. At mahal na Panginoon Jesus, kami humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan po kayo, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kahabagan mo po kayo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Huwag mo po ipakait na padamay o matamis at banal na presensya bawat isa sa amin. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-sama sinasaway lahat ng mga uri, ng mga hadlang gawa ng Diablo sa iyong pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Mula ngayon at kailanman pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di ba sa'yo ko lang natatagpuan ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba sa'yo ko lang natatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon kapag sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri, pagsambay, alay sa'yo. Sadyang
mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Pagka sa buhay ko, sa habang panahon, dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri, pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papuri, pagsambay, alay sa'yo. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay madadali, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananali. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa
mapiling ka, dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Ikaw ang bahay, likha ng langit, maging ito lupa at tubig. Ang bituin, tumatanglaw, likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo walang hangganan, mananatili magpakailanman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man itong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami mapabayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli sa puso ko'y naranasan,
na walang kapantay sa aking pag-iisa. Naisip ko rin na bakit ko nagawa ang magbago pa. Ibagsabi ko sa'yo, no, ikaw lang sa mga panahon. Mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na pag-ibig ko, di ko rin magkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagmamalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di mo ibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko magpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko, di ko rin magkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagmamalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas sa iyong palay, naghihintay sa pagmamahal mo. Nagmumula sa'yo, nangarap na isang araw ay matagiling ka. Di mo ba alam na mahal kita? At di ko hayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo, ilimot ko na. Sa pitan ko, na mayakap ka, at sa tuwina ay makapagpapalip ka. Ano ka mo, nagpapahirap mo, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay tutulog mo.
Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya ay aalis mo. Dumating man ang ang alin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa lalabati at sakit. Ito'y aking tiisin hanggang sa'yo pabalik. Ang buhay ko'y tumulang ay nasa iyong mga kamay. Pagtawagan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong nalalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa lalabati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa lalabati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa lalabati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pabalik. Salamat, O Diyos, sa luto sa pagpapala mula sa'yo. Nagsikalakasan ko
sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa pagmamahalang inilis mo upang makasunod sa bawat naisip mo. Hindi ko magawang gawin lahat ng looban mo'y sulit dahil sa kahirapan at kanilaan nasa salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay upang araw-araw sa'yo matabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magis sa pagmamulot pag-ibig at pinatutong umibig sa'yo kung sa dalampasigan kulang ang kumain. Kung ibilahin mo mga pagkulang mo, isa parang ano napapatak sa akin. Habang ulan lang, kaya nabuhay iyaya. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman
pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan. Mga pagsubok sa buhay ko, kundi mo ang kabutihan mo. Sa pasilan ko na lang bumawi. Kuminalin mo, pagmakulan mo, di sapat ang luha mapatak sa akin. Kapag ulan, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang ikinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan. Mga pagsubok sa buhay ko, kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan. Mga pagsubok sa buhay ko, aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lahat pero dahil lamang sa iyo. Ang ating alim ay naging magulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat ka ng isang bahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo ba alay lamang sa'yo ang mga handog at aya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo.
Alam kong tagumpay bawat habangin ko, karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo ba alay lamang sa'yo, mabagong handog at kayaan. Sa paningin mo ako'y magpupuri sa'yo. Ano ang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwilan. O aking Diyos, ikaw ang siyang unay. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwiran. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso
linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. At ako'y maglilingkod sa'yo. At ako'y maglilingkod sa'yo. Amen. Praise the Lord. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing. Sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pira, di ba't man masaya? Ganyan yung buhay ng Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabayan. Di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagpamahalan. Kung kay sarap magpuri, kay sarap umawit, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magsasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga, Nagsama-sama, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kahit may problema, kay sarap umawit, sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. You are my heaven, all is forgiven. I will love With you, Jesus, you put together. My love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I know I was wrong in loving you.
frown. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, feeling your word. Well, I've waited so long, now I see, and I'm loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you. My love is Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasa, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay mamulat sa'yo, sa'yo, Diyos, nan mo. Napagkabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, na may kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, na may kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan mo'y tinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y tinawi mo, maging sino man, ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Isang pusong tapat
damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galang na lulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Nagpupuri, ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ulakad-lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, laya ni Jesus. Ako'y nagagalak, laya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo,
pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Oh my soul, bless the Lord. Oh my soul, praise the Lord. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan po mga minamahal, mga masayang papuring awit, nakalulugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po tayo maawit ng joyful at solemn song upang tayo po ay kalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Darako po tayo sa ikalawang yugto po, second portion ng ating banal na gawain. Mga minamahal, ang buhay na patutunay, iayag po ng ating mga minamahal na kapatid na pinagpala. Bago po tayo patuloy mga minamahal, malaya pa ako nagpapaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po mga minamahal, sa ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na Panginoon, we always remember and cherish them, the blessed memories and teaching natin beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ating Kuya Bubuynier, mga minamahal ating beloved Sister Vine na kanyang katuwang po, na kanyang mahal na anak, mga minamahal sa ating minamahal na beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal sa ating lahat. Dito po, babasa po tayo ng isang talata, mga minamahal. Tungkol po sa mga gawang kababalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa 111 ng awit, talatang 4 po, mga minamahal. Kanyang ginawa ang kanyang mga kababalaghang gawa upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Palakpakan po natin, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, kanyang ginawa ang kanyang kababalaghan, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Upang tayo magtumibay sa ating pananampalataya. Ano pa, mga minamahal? Upang alalahanin daw natin, mga minamahal, ito'y pinakadirekta po, mga minamahal, para sa mga taong wala na pong pag-asa. Kaya po lagi natin naalala, mga minamahal. Kaya po sa ating mga minamahal na magbaguhan, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, ito po yung dahilan kung bakit kami nagpapatuto, mga minamahal, sapagkat nakamtam na po
namin ang mga biyaya papapala ng ating pinakamamahal na Panginoong kagalingan, karamdaman, kapayapaan, kagalakan, katugunan ng aming panalangin, mga karamdaman wala pong kagalingan, pinagaling po kami ng aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Sa mga bisita po, mga minamahal, kung nakaramdam po kayo ng kapayapang kagalakan, mula po sa Diyos yan, mga minamahal. Kung nakaramdam po kayo ng kagalingan ng karamdaman, ngunit hindi lubos na pinagaling ng mahal na Panginoon, magpatuloy po kayo, mga minamahal, lubos kayong pagagalingan ng mahal na Panginoon. Sa mga instant, mga minamahal, nakatanggap, mga minamahal ng kagalingan, ang pinakamahalaga po dito, mga minamahal, ginawa ng Diyos ito, mga minamahal, upang kayo po'y sumampalataya at magpatuloy hanggang sa pagbabalik ng malapan, sapagkat wala pong pinakamahalaga sa malapan yung pagpapatuloy po natin upang tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa pakikinig ng patutunan, nakukuha po ang pananampalataya sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Lalago po ang ating pananampalataya. At narito po mga minamahal na pinagpala po na ating mga kapatid na magayag po ng gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay, mga minamahal. Aking babanggitin po ang 4 na pinagpala po dito, mga minamahal. Makinig po kayo mainam sapagkat tuloy-tuloy na po tayo. Hindi na po ako magpapaliwanag, mga minamahal, kaya makinig po kayo mainam. Ang una po magpapatutuo dito, mga minamahal, ating beloved Brother Elder Romeo Benitez po, mga minamahal. Siya pong unang magpapatutuo. Susundan po siya ng ating beloved Sister Jelly Ferrer po, mga minamahal. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved Brother Mario Fernandos, minamahal. At ang panguli po, ating beloved Sister Jonelyn Milan. Sa hindi pagtatagal po, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romeo Benitez po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Brother Romy, beloved Brother Romy, kung halimbawa hindi pa po siya handa, mga minamahal, pakisabi na lang kay beloved Brother Romy po, kung andyan po sa tabi ninyo, siya po yung magpapatutuo. Kung di pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po, mga minamahal, ating beloved Mario Fernandez po, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, unang magpapatutuo, sapagkat wala pa po yung kapatid natin na si beloved Brother Romeo po, mga minamahal. Amen po, beloved Brother Mario Fernandez po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jelly Ferrer po, minamahal. Po, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ito po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Uli de Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubiner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministry ng minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sabit sa akin minamahal. Amen. Praise the At Lord. yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating malgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal,
Andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong bakasyon minamahal, itong mga buwan ng December minamahal. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po minamahal sa aking buhay, minamahal, insindinting hindi ko inaasahan minamahal. Noong kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang ng minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus Praise po the lamang. Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang buhay, ating beloved Brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, mayroon po tayo mga minamahal na mga bisita, mga visitors po natin, mga minamahal. Magpatuloy lang po kayo, mga minamahal na mga visitors, mga minamahal. At hindi na kayo tatawagi yung mga bisita, kundi mga kapatiran na po, mga minamahal. Magpatuloy po kayo, napakalaga po ng ating kaligtasan, mga minamahal. Nasa mapanganib na po tayo na panahon, mga minamahal. Kailangan po natin gabay na mahal na Panginoon. Dito po, ating mga bisita po, mga minamahal, ating beloved Sister Divina Salunga po, mga minamahal, galing po siya sa town proper of Calasiao po, mga minamahal. Meron pa po pangalawa dito, mga minamahal, na pinagpalang ating mga bisita na magiging kapatid natin sa pananampalataya, ating beloved brother Remiglo po, Roy de la Cruz po, mga minamahal, okay po. Ating beloved brother Remiglo Roy de la Cruz po, mga minamahal. Siya po ay galing sa barangay Kalumbuyan, mga minamahal. Siya po ay ating kababayan, San Carlos City proper po, dito po sa San Carlos po, ito ang mahal nating kapatid. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po, nagdadala siya ng mga kaluhan ng magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Purihin po ang kabagan, dakilang pag-ibig ng Diyos para sa lahat, mga minamahal. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Jilly Ferrer po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez po. Excuse me po, Romeo Benitez po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po Praise na the arin Lord. pong inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Pastor Wilder Estrada Almeda, maging ang mga turot aral din po ng ating pong beloved assistant pastor na si Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa kanila pong mga minamahal na anak, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa ating pong lahat.
lahat. Amen. Tunay Praise nga po the na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na ipinagkaloob po sa inyo pong abang likod upang mapasalamatan ko pong muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang ginawa niya po sa amin pong buhay. Masariwa ko nga lang po mga minamalaki pong patuto po mga minamahal. Maalala ko po nitong nakaraang ang bagyo nga lang po mga minamahal na dumako po dito sa atin mga minamahal. Dan dyan nga po na sobrang lakas nga po ng mga hangin po na dumating po sa atin. Alam niyo po mga minamahal, ang tanging kinatatakutan po namin ng mga panahon yun mga minamahal. Dahil po sa tapat po ng aming bahay mga minamahal, meron pong isang malaking puno po sa tapat po ng aming bahay. Kung ang bagyo po na yan mga minamahal ay maghahatid ng malakas na hangin po, tunay nga po na ang kinatatakutan po namin bilang tao po mga minamahal na baka po yung puno po sa harapan po ng aming bahay ay matumba po mga minamahal. Alam niyo po kung sakasakali pong matumba po yan mga minamahal. Ang tatamaan po kung sakasakali ay ang kwarto po ng inyong abang lingkod. Ngunit talagang tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, pagtila nga po ng bagyo po mga minamahal, yung mga kawayan po sa gilid po mga minamahal, lahat po yan nakababa. Ngunit yung puno po ay nanatiling nakatayo. Tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko po sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po na yan po mga minamahal dahil nga po nung nakaraang bagyo nga po na yan mga minamahal, naririyan nga po nakaliwat kanan po mga minamahal ang mga trahedya po mga minamahal, yung mga iba po mga minamahal, tunay nga po na hindi po pinalad. Ngunit tayong mga tunay na anak ng Diyos, tunay na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya tunay ko po yung pinagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po malapit na naman pong matapos ang buong taon pong itong mga minamahal. Nais ko na nga rin pong kunin na pagkakataong ito upang mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala pinagkaloob niyo po sa amin. Tunay nga po mga minamahal na ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na maging po mga minamahal ng mga pagpapala na hindi na po namin pinapanalangin po mga minamahal. Naririyan po na patuloy at patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpasa hanggang ngayon po mga minamahal niyo pong ambang lingkod at amin pong buong sambahayan ay tunay po na pinag-iingatan, tunay po pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na kahit nga po mga minamahal hindi po karapat-dapat naririyan nga po na nirarapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng papuburit pagpasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister Jelly Perez, pinagpalang buhay na patuto. Ito po ay gawa ng Diyos mga minamahal sa aming buhay, mga minamahal. Kaya napakabuti, dapat po rin luwalhatiin ang kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romeo Benitez po, mga minamahal. Sundan po siya, mga minamahal, ang huli magbabahagi, ating beloved sister Jonilyn Milan po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. At Praise ating the Lord. pinabot ang dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral sa ating beloved Pastor Willis Rada Almeida and Assistant Pastor Lina Comun Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin nating sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung paano ako nakakilala sa ating dakilang Diyos na dati talagang hindi po ako naniniwala dito mga minamahal dahil sa aking buhay. Mayroon akong dinadaluhan na ibang sikta mga minamahal na talagang naglingkod ng mahabang panahon, mga minamahal na talagang lahat ng oras ay talagang
ibinigay na naglingkod, mga minamahal, ngunit sa aking tagal na talagang paglingkod, mga minamahal, ang aking beloved mother na talagang meron siyang karamdaman, mga minamahal, na talagang komplikasyon ang kanyang karamdaman, mga minamahal, na talagang payat na po ang aking beloved mother, talagang nanghihina at talagang wala nang ganang kumain, mga minamahal, at inaantay na lang namin ang na siya ay bawian ng buhay, mga minamahal. Ngunit tunay ng ating dakilang Diyos ay napagabuti po, mga minamahal, dahil talagang may nagbahagi, nag-invite na kami daw ay dumalo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil ang Diyos daw po dito ay nagbabago ng buhay at nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, na sa buhay ng aking beloved mother, na talagang pinuntahan na namin ang lahat ng ospital, espesyalista, mahusay na manggagamot, mga minamahal, ngunit kami ay talagang bigo, mga minamahal, at naisip namin yung beloved kapatid na kami ay inimbitaan dito, mga minamahal, dahil talagang wala na, mga minamahal, at pinaunlakan namin ang imbitasyon. At kami ay dumalo araw ng Miyerkules, mga minamahal, at ang aking beloved mother na talagang walang lakas, nanghihina, mga minamahal, at pagkatapos ng gawain, kami ay nagbabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother na nanghihina, mga minamahal. After ng water baptism, siya ay nagkaroon ng kalakasan, mga minamahal. Kaya tunay na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito, mga minamahal, at yan ay sa bunga ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord, beloved Pastor Willis Rada Almeida, at Assistant Pastor Lina Kumona Almeida, mga minamahal, at ang aking beloved mother ay nadagdagan pa ng ilang taon ang kanyang buhay, mga minamahal, at doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo ang Diyos at buhay sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya talagang kami ay naglingkod, mga minamahal, dahil talagang 100% na totoo na buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, salamat sa kanyang mga biyaya at pagpapala, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Everybody say praise the Lord. Amen. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po. Ang huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved Sister Jonelyn Milan po, mga minamahal, sundan po sila ng ating beloved na mga awit po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo, na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at narito po ang inyong abang lingkod na mapasalamatan ko po at malulhati ang ating pinakamamahal na Panginoon sa hapong ito, mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, dati-rati po, mga minamahal, bat-bat po ako ng mga karamdaman. Noon po nagkaroon po ako ng sakit po sa baga, mayroon din po akong back pain, may rayuma, almoranas, tonsillitis, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay nasyaran at na-invite po na dumalo sa banal na gawain ito
Taong 1997 mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering ito mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan nagpahirap po sa akin, ito po'y gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga bisyo, katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal, pagtaya po sa waiting unit sa kahabagan po ng Malapay Jesus. Nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at binago niya po ang aking buhay. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon mga minamahal ay nagkaroon po siya ng pasma na halos ikamatay na po niya mga minamahal. At the time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po siya ng pagod at naligo po mga minamahal. Kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad. Yung po pala, napasma na po pala siya mga minamahal. At siya po'y dinala po sa doktor, ngunit wala pong kagalingan ng aking beloved husband. Lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. At araw po yun ng Miyerkules, ganito pong araw mga minamahal, dinala po namin siya na nakahiga po sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po talaga siya totally makalakad mga minamahal. At that time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay, yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito mga minamahal, kasi nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalang ating pinakamamahal na Jesus na nakaupo na lamang po sa isang upuan mga minamahal na binitbit ng ating mga kapatiran. After po na mailubog siya sa tubig at mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, siya po instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga biyaya at patuloy na ipinagkakalob niya ng ating pinakamamahal na Jesus sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papalang spiritual. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, ating beloved sister Jonelyn Milan, mga minamahal. Sa mga baguhan, mga bisita, alam niyo po kung gaano kayo kahalaga mga minamahal sa ating mga webcast viewers. Isang kaluluwa na makasumpong sa katotohanan, mga minamahal, laksa-laksang anghel na gagalakan. Ganyan po kayo kahalaga mga sa paningin ng mahal na Panginoon. Isang kaluluwa po yan mga minamahal, kaya ang dami niyo po mga minamahal. Laksa-laksang anghel na gagalakan. Sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, magpatuloy lang po kayo mga minamahal. Yan na rin po mga minamahal ang katampatan ninyong pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan yung pakikinig sa pamamagitan po ng webcast mga minamahal. Kayo po'y magmamana ng kaligtasan sapagkat ang napapakinggan niyo po ay ang salita at ang salita ay siyang Diyos mga minamahal. Kasi wala pa po namang gawain dyan mga minamahal. Patuloy lang po kayo mga kasama sa rapture mga minamahal. Magmamana tayong lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ang lahat mga minamahal na tagumpay natin na kamtang katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal. Yan dahil na rin po sa pagpapagal ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sila po ang lagi nasa tuhod ng panalangin, nag-aayuno, tumatangis sa araw, gabi, ang kanilang pagkain, ang kanilang luha. Mga minamahal, di na po sila kumakain. Sinuong nilang pangarap maging kamatayan, may pangaral lamang ang katotohanan. Sapagkat ang ibig nga po ng mahal na Panginoon, ng Diyos, lahat ng tao ay mga ligtas at makalam ng katotohanan. Kaya mapalad po kayo na nakikinig ngayon mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal, magpatuloy lang po kayo. Pinakamahalaga po mga minamahal, itong patutuo namin talaga para po sa inyo, mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa mga webcast viewers, mga minamahal. Kaya mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Praise the Lord po, mga minamahal. Samahan po natin ang Beloved Finest Generation Choir. Mga minamahal sa kanilang papuring awit. Alay po natin lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Amen. March forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the oak And now the ivy is the potter and the clay. He's the owner and the master. I am the traveler, He is the way. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. God, march forward. Amen. Hallelujah. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power Of Jesus' name. Bring the Power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. So, praise the Lord. Thy kingdom
to release the light. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's the key to release the light. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Let the power
Thank you, Lord. Hallelujah. Purihin naman mo. Salamat sa Diyos. Hindi lang pag-ibig ang mahal. Thank you, God. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin natin, mahal na Panginoon. Samantalin natin ang buong pagkakataong ito na tayo po'y nagkakatipon sa banal na gawa natin, mahal na Panginoon. Uwi po tayo sa ating kanya-kanyang tahanan na nandyan. Tayo po ay nadama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y sama-samang manalangin. Tiklop tuhod ang bawat sa atin. Magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos na madama po natin kanyang na presensya sa mahuling awitin. Magsisig bawat isa upang tayo po'y maging kalugod-lugod sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang ang pagmahal ng mga Diyos na sa langit ang maraming manahal. Mahal na Panginoon Jesucristo, narito po kami, mahal na Panginoon, sa aming huling awitin, O Diyos. Mahal na Panginoon, humingi kami ng dakilang mong habag, mahal na Panginoon. Tiklop tuhod ang bawat sa amin, mahal na Panginoon, susumamo. Huwag mo ikiling yung pandinig, Ama. Mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, Diyos. Patawarin mo ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo kami sa aming karumihan, sa mga kami nasumpungan ng Diyos, sa aming mga pagkakasal, hugasan mo po kami ng iyong banal na tukon ng mga sumpos sa bari, mahal na Panginoon. Sabay-sabay pa namin po ang pinamanalangin, mahal na Panginoon, na kami po'y kahabagan ng mahal na Panginoon. Sa buong at panalangin, mahal na Panginoon, na aming ginagalang ni Evangelista Willisrat Almida. Sa pangalan ni Jesus, kami po'y binimin, hallelujah. Defeater's crown, you have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit
the victory in the end. Oh, the glory of Hallelujah! your Hindi ka malabang the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you Hallelujah! Hindi ka malabang sa kabutihan. Hallelujah! We worship you, Lord! Hallelujah! We thank you, God! Hallelujah! the splendor of your We name. thank you, there is Jesus! We worship you, Lord! Hallelujah! With the power Thank you, God! We goodness and faithfulness. you Hallelujah! are Jesus. Hallelujah! You are Lord, and you the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you the glory of your We name. love you, Jesus! Hallelujah! The glory of your name, the splendor of your name. None can compare Hallelujah! Puri ka with the mga Panginoon! power of your name. You are Jesus. You are Jesus, the Lord! You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. Amen! You Hallelujah! are Lord, Glory, glory, and glory! you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. We thank you, Lord! Hallelujah! Holy praise, O God!
napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon at sa kanyang banal na presensya. God bless you, beloved Jesus Spanish Generation Choir, sa mga papuring inyong inaalay sa ating dakilang Diyos na buhay. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa bahagi po ng ating pong banalagawain. At ito po ay ang pagkakaulo po natin ng pagbibigay. At bago po muli ang lahat, ako po ay nagpapabon ng aking pong dakilang pagsamba, papuri. Ang karangalan at kalahatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. At ganoon din po ang aking pong pagbati at pag-aalala sa mga buong at turo po ng ating pong ginagalang at minamahal, Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear, ganoon din po sa ating mga beloved Almeida family, Albino children, sa kanila po mga manugang at mga apo. Puri natin dakilang Diyos. At ganoon din po babati ng magandang hapon po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang beloved daughter Ate Vinesnir, sa mga beloved workers, sa mga kasama natin mga beloved elders, mga choir members, at ganoon din po sa ating mga bisita, mga baguhang datihan, at ganoon din po sa ating mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Magandang hapon po sa ating lahat. Purihin po ating dakilang Diyos. Tayo po ay darako na po sa ating pong pagkakaloob na kung saan inuutos ng ating dakilang Diyos na tayo po ay magbigay ng bukal sa ating kalooban. At ang sabi ng banal na kasulatan, giving is receiving. Tunay po mga minamahal, ito po ang susi na kung paano tayo po ay tatanggap ng pagpapala magmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang pagbibigay po mga kapatid, ito po ay ang malalim na kahulugan po. Ito po ay pagpupuri at pagpapasalamat. Higit sa lahat, yung pong katapatan po natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung tayo po ay matapat sa ating dakilang Diyos, ito po ang kahulugan po ng pagbibigay. Hindi po yung pagbibigay po tayo dahil tayo po ay nag-expect na pag tayo nagbibigay, in-expect po natin na mayroon pong balik po sa atin yung ating pong pinagkaloob sa ating dakilang Diyos. Hindi po yan ang malalim na kahulugan ng pagbibigay. Ang pagbibigay po, ito ay ang simbolo, yung ating pong katapatan sa ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, pag matapat po tayo, lahat ng bagay ay talaga pong ibibigay ng ating dakilang Diyos kung tayo po ay matapat po sa Kanya. Ang ibig sabihin ng katapatan, ibig sabihin mga minamahal, tayo po ay umiibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang umiibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, siya po ay nagpapakita ng kanyang pag-ibig. Hindi po paimbabaw ang ating pag-ibig. Kaya po tinawag pong matapat dahil po tayo po ay umiibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang sabi po dito sa Aklat ng Kawikaan, ang kapitulo ay 3 at ang talata po ay 9. Parangalin mo ang Panginoon lang yung tinatangkilik at ang mga unang bunga ng lahat mong ani, sa gayoy mapupuno ang iyong kamalig na sagana. Ito po ay pangako ng ating dakilang Diyos na tayo daw po ay magparangal. Parangalin natin ang Diyos sa lahat po ng ating tinatangkilik at maging sa mga unang bunga ng ating mga pananim. Ito po ay mga kapatid ko, tayo daw po ay magparangal, ating pong parangalin ng ating dakilang Diyos sa ating pong kinikita, sa ating pong hanap buhay, sa ating mga negosyo. Ibig po sabihin, kumikita po tayo dahil sa ating mga trabaho, sa ating pong mga negosyo, sa ating pong mga pananim, sa ating mga alagang mga hayupan. Tunay po mga kapatid ko, tayo po ay nakakatanggap ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya daw po mga minamahal, ating pong parangalin ang ating dakilang Diyos sa mga bagay na yan. Ang batas at utos ng ating pinakamamahal na Panginoon, itong pagbibigay mga kapatid ko, ito po ay
hindi na po bago sa atin. Ang lahat po ng mga unang mga mananampalataya ay sumunod sa ating dakilang Diyos. Sila po ay pinagpala ng lubusan ng ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga Kristiyanong matapat. Basahin po natin dito sa aklat ng mga Kawikaan, Kapitulo 11, ang talata po ay 24 at ang 25, 24 hanggang 25. Ganito pong sinasabi, may nagsasabog at tumutubo pa, at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba, at siyang dumidilig ay madidilig din. Ito pong pangako na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kapag daw tayo ay nagsasabog ng sagana, tumutubo po ng sagana ang ating pong sinasabog. Kung tao daw po ay humahawak ng mahigpit, ito po ay nauuwi lamang po sa pangangailangan para lang po daw po tayong nag-iipon sa isang supot na butas, mga kapatid ko. Tandaan po natin, mga minamahal, ang pagbibigay sa ating dakilang Diyos, ito po ay susi na kung saan tayo pagkapalain. Halimbawa po, tayo po ay kumikita po ng 10,000 sa loob po ng sabihin natin isang buwan. Automatically po ang ating pong tithes po dyan ay 1,000 po. Ito po ay hindi nating pag-aari. Ito lang po ay sinasauli po lang natin sa ating dakilang Diyos. Yung 1,000. Doon po sa 9,000 na natitira, mga mahal kapatid, dito po tayo magbibigay ng ating pong kusang loob, yung tinatawag na love offering. Pwede na tayo magbigay ng another 10%, 20%, 50%, depende po sa pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magkasama po yan. Hindi po pwedeng magkahiwalayan yung tithes of love offering upang tayo po ipagpalain ating pong ipagkaloob sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, dalhin daw natin sa kamalig na kung saan tayo po ay kumakain ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po yung kamalig? Ito po yung bahay, sambahan ng ating dakilang Diyos na kung saan tayo po'y nagpupuri, tayo po'y tumatawag sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ng dakilang Diyos, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito at aking ibubuhos ang pagpapala na walang silid ng kalalagyan. Ito pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga matatapat na magkakaloob. At ganoon din po, mga minamahal, sa doon po sa mga nag-alinlangan, doon po sa talaga pong pagdating po sa mga bagay na ito, ayaw po nila at ayaw parang nagbibingi-bingihan lang po. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, darating daw po sa atin ang sumpa at may tuturing po tayong magnanakaw. Ang sabi ng banal na salita ng ating minamahal na Panginoon, wala pong aakyat na magnanakaw. Katulad po yan, mga minamahal, ng batas ng tao, sa ating mundong ginagalawan, may batas po ang tao na kailangan po tayo magbayad ng tax sa gobyerno. Sa lahat po, kung mayroon po tayong mga negosyo, mayroon po tayong kinikita, kung tayo po, mga minamahal, ay tunay po na naghahanap buhay, kailangan po natin ibigay pong ating tax sa gobyerno. Kapag hindi po natin po nasunod, mga minamahal, tayo po ay kakasuhan po ng tax evasion ng ating pong gobyerno. Ganun din po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang hindi po tayo maituturing, mga minamahal, na magnanakaw at hindi po darating ang sumpa sa atin, ipagkaloob mo natin ang nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat sa mga bagay na ito, ibubuhos ng Diyos, mga minamahal, ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. Ang durangawan sa langit, mga minamahal, ihulog na sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakarami na pong Kristiyano ang pinagpala sa gawain ito na ang basihan po ang pagbibigay, pagkakalob na may katapatan. Ibinibigay ang nararapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po na ibinabalik ng Diyos ang saganang pagpapala na walang silid na kalalagyan, materially, physically,
spiritually. Ito po mga minamahal ko, tayo po sinusubok ng Diyos na kung tayo po ay maging tapat sa Kanya. Ang Diyos ay nakipagsubukan sa atin pong pananampalataya. Katulad po ni Amang Abraham, siya pa sinubok sa kanyang pananampalataya. At ganoon din po sa ating panahon, mga kapatid, sa mga bagay na ito, tayo po sinusubok ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating katapatan kung tayo po tatalima. Yung aking pong pangangaral nung nakarang overnight, 99% lang po ang ating pong pananampalataya, ating pong pagtitiwala, at ganoon din po ang ating katapatan. Hindi po tayo aakyat ng langit. Kailangan po 100% ang ating pong pananampalataya at katapatan, ganoon din pong ating pagganap. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, isang kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y natisod, nagiging baliwala po yung siyam na ating nasunod. Kaya po kailangan po yung 10 utos, lahat po yan ay sundin po natin upang tayo po'y maging pagpapala sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sundin po natin kung maaari po 101% ang ating pong pagtitiwala at pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo pang magbibigay na masaya, magkaloob, ayon po sa pinasya ng ating puso, huwag mabigat o dahil sa kailangan, sapagkat ang sabi ng mga kasulatan, iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Puri nating pinakamamahal na Panginoon, at sa mga sandaling ito, mga minamahal, at tunay po na hindi natin pakahabaan na po mga manam, sapagkat alam na po natin ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. At akin na pong tinatawagan ang nalangin po sa ating pagkakalob, ating pong ihanda ating mga ipagkakalob sa gawain ating pinakamamahal na Panginoon, at ito po ay panalangin po ng ating beloved Elder Brother Romeo Benitez. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Lahat magsabing, Praise the Lord! Ngayon po ating kinamahal na Panginoon, at tayo po darako na po sa mahalagang bahagi po ng ating malagawain. Ito po ang pakikinig na walang salita ng ating dakilang Diyos. Handa po natin ating mga Biblia, ating mga ballpen, at tayo po tumayo at tayo po ipagpalain natin malang Panginoon. Aking na tinatawagan po ang pinagpalang magbibigay po ng mensahe ng kaligtasan. Ating beloved Mother Elder Brother Alvin Reyes. Purihin natin bigyan mo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa pagsama mo sa amin o malapay noon sa katatapos na yugto namin pong banal na pananambahan, sa pagbibigay ng 10 bahagit handog, lalong-lalo na sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binusyo matamis at banal na presensya. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay humihingi malapit noon ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na aming napagbibigyan, hugasan mo po kami linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo sa ganang akin malapit. Wala po akong magagawa. Ikaw lamang po malapit noon ang aking inaasahan, ang aming inaasahan. Ikaw po malapit noon magbigay ng karunungan sa iyong abang lingkod. Nabuksan mo mga pangunawa, kaisipan ng matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ating pong ipinapabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa ating pong minamahal mga bisita, mga minamahal mga taga-subaybay, beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po mga minamahal ay magsimula na po sa pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon. Ating pong ihanda ang ating mga Biblia, ating mga kwaderno, panulat, ating pong isulat lahat po ng ating pong mga pag-aaralan. Kayong po, dito po sa aklat po ng unang Pedro, sa kabanata ay 5, talata po ay 8 hanggang 9. Unang Pedro 5, talatay 8 hanggang 9 po. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5, talatay 8 hanggang 9, ganito po ang pagsasabi. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng leong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Talata 9. Na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanglibutan. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong pangmagataan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan, maging mapagbantay, mga minamahal. Amen? Be on guard, mga minamahal. Lagi tayo dapat, mga minamahal, laging handa. Mga minamahal, huwag po tayong pakampante, mga minamahal. Amen? Miyerkules, mga minamahal, sa araw ng linggo, napakarami po natin
Sa araw ng Miyerkules, mga minamahal, kakaunti lamang po, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, marami pa rin ang hindi nagbabantay sa kanilang makaligtasan. Marami pa rin, mga minamahal, hindi nagbibigay ng halaga, pinababayaan, mga minamahal, yung kanilang paglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Hindi binibigyan ng halaga yung kaligtasan na ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Na ang kaligtasan na ibinigay ng mahal na Pinoon, grabing sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Siya'y Diyos, mga minamahal, nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang trono, nagpakababa, naging alipin. Imbis na siya'y pagsilbihan, siya ang nagsilbi sa atin, mga minamahal. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo mga ligtas, mga minamahal. Tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Tayo pagpalain, hindi mapahamak, mga minamahal. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, bantayan po natin, mga minamahal. Bantayan natin yung ating kaligtasan, mga minamahal, na ito'y huwag maagaw ng sinuman. Sapagkat ang kaaway, sinasabi ng banal na kasulatan, si Satanas, mga minamahal, ay naparito to kill, to steal, and to destroy, mga minamahal. Agawin, nakawin, sirain yung ating mga pananampalataya na sinasabi ng banal na kasulatan na siya'y umuungal, galit na galit, mga minamahal, sapagkat kaunting panahon na lamang ang nalalabi, mga minamahal. Na sinasabi ng ating binasa, kasunod na talata, na siya'y ating labanan, mga minamahal, ng ating pananampalataya, mga minamahal. Anong ating ipaglalaban, mga minamahal? Yung ating pananampalataya. Na sinasabi ng Efeso 4:27 na huwag bigyan ng daan man ang dyablo, huwag pasingitin, mga minamahal. Amen. Huwag bigyan ng puwang, mga minamahal. Laging mapagbantay, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Lalong-lalo na, mga minamahal, habang tumatagal ang panahon, mga minamahal, ang kaaway, napakatalino niyan, mga minamahal. Alam lahat ng kahinaan natin, mga minamahal. Hinihintay ng kaaway na manghina tayo, mawala ng pananampalataya, mga minamahal. Hinihintay ng kaaway na tayo magkulang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung ang tayo, mga minamahal, sinasabi, mga minamahal, amen, maging matiising. Ang kaaway, mga minamahal, hindi yan tumitigil. Kung ating babasahin ng Mateo 12:43 hanggang 45, ako na lamang pong magbabasa. Datapwat ang karumal-dumal na espiritong kung siya'y lumabas sa tao ay lumalakad sa mga dakong walang tubig, na humahanap ng kapahingaan at hindi makasumpong. Kung maggagayoy, sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko, at pagdating niya ay nasumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. Kung magkagayoy, humayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya. At sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon, at naging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, amen. Habang tayo, mga minamahal, ay naglilingkod, mga minamahal, amen, kakambal na natin ang mga pagsubok. Kakambal na natin ang kahirapan, mga pag-uusig, mga minamahal. Amen. Sa mga pagsubok, mga problema, mga pag-uusig na dumarating sa atin, mga minamahal. Amen. Diyan tayo tinitiran ng kaaway. Hinihintay niya na tayo manghina, mga minamahal. Kaya nga ang kaaway, mga minamahal. Amen. Bagong ligtas, mga minamahal, napakainit, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, habang lumalapit sa napakainit na Kristiyano, mga minamahal, tumatalasik, tumitila po ng milya-milya. Yung iba nasusugatan, yung iba napuputulan ng pakpak, bumabalik sa impyerno, tumatalsik, mga minamahal. Subalit hindi sumusuko ang kaaway, mga minamahal. Bumabalik, sinasabi ng ating binasa, laging dumadalaw yan. Tinitignan niya kung yung mainit na Kristiyano ay nanlamig na, mga minamahal. Kung yung kanyang unang pinanggalingan ay hindi na dumadalo, hindi na nagbibigay, hindi na namumuhay ng kabanalan, hindi na nagpupuri, hindi na nagnanalangin, hindi na nag-aayuno, hindi na humahayo, mga binamahal.
Ang kaaway, mga minamahal, laging nakabantay, laging nakapalibot sa bawat isa sa atin, mga minamahal, lalong-lalo na sa mga ginagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, sinasabi, labanan natin siya ng ating pananampalataya, mga minamahal. Nang pananampalatayang ito, mga minamahal, ay hindi lamang sa salita, mga minamahal. Amen. Na sinasabi ng aklat ng Santiago 1:3, yamang nalalaman ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. Yung ating pananampalataya, gumagawa ng pagtitiis. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat ang pananampalataya na hinahanap ng malapay noon, pananampalatayang may gawa, hindi sa salita lamang, mga minamahal. Amen. Na sinasabi, mga minamahal, James 2:19, ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisisampalataya at nagsisipanghinig. Ang demonyo naniniwala na ang Diyos ay iisa. Mga binamahal, amen. Tayo rin ay naniniwala na ang Diyos ay iisa. Ang kaibahan lamang, mga binamahal, ang Diyos hindi sumusunod. Siya'y sumusuway sa utos ng mahal na Panginoon. Mga binamahal. Tayo, mga minamahal, na pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, naniniwala na ang Diyos ay iisa. Kaya tayo po, mga minamahal, ay sumasampalataya, mga minamahal, amen, nang may gawa. Kapag sumampalataya tayo, mga minamahal, ibig sabihin, kaakibat dito, may gawa, susunod ang gawa. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang kaaway, mga minamahal, naniniwala siya pero hindi siya sumusunod sa utos ng malapin. Nag-rebuild nga, mga minamahal. Amen. Nag-rebuild. Kaya kung tayo, mga minamahal, ay sumasampalataya lamang na ang Diyos ay iisa, subalit hindi naman tayo dumadalo, hindi naman tayo nagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog, hindi tayo namumuhay ng may kabanalan, hindi tayo nananalangin, hindi tayo nag-aayuno, hindi tayo nagpupuri, anong kaibahan natin sa kaaway, mga minamahal? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nang sinasabi ng ating binasa, ano yung ating panlaban, mga minamahal? Yung panlaban natin, yung ating pagpupuri, amen? May gawa na pananampalataya, pag-aayuno, pananalangin, pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal, amen? Pagsusuot ng may kabanalan, pamumuhay, may kabanalan, paghahayo, mga minamahal, amen? Kung hindi natin gagawin ang mga bagay na ito, paano natin magagapit ang kaaway? Mga minamahal, amen? Kung hindi natin gagawin ang bagay na ito, mga minamahal, hahayaan natin ang kaaway na muli tayong alipinin. Ibalik tayo sa dati nating pagkatao, na yung ating lumang pagkatao, mga minamahal. Ibalik tayo sa ating lumang pagkatao. Yung ating lumang pagkatao, mga minamahal, amen, tagapagmana yan ng damnation. Ibig sabihin, mga minamahal, ng kapahamakan. Amen. Wala na yung ating dating pagkatao, mga minamahal. Amen. Na masama, na makasalanan. Tayo na'y bago na sa harapan ng mahal na Panginoon. Binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly and beloved honorable evangelist pastor, Weldy Estrada Almeida. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi, mga binamahal, amen, 2 Timoteo 4:5, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan. Gawin mo ang gawa ng ibanghilista. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Binigyan tayo ng halimbawa, mabuting halimbawa ng ating mahal na Panginoon sa katauhan ng ating minamahal at kagalang-galang na ibanghilista, Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Nagtiis ng kahirapan, mga minamahal. Iniwan ang kayamanan ng sanlibutan. Inaring kalugihan ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, aanhin natin ang kayamanan, mga minamahal. Makamtan man natin ang buong sanlibutan kung mapahamak naman yung ating kaluluwa. Useless. Bakit po, mga minamahal?
Sapagkat hindi naman natin madadala lahat ng kayamanan. Yung pinag-iipunan ng tao, mga minamahal, amen, bahay, lupa, kotse, mga minamahal, kung ano-ano pa, mga kagamitan na nakikita, dito sa sanlibutan, hindi natin yan madadala, mga minamahal, amen. Ultimo nga yung suot natin, mga minamahal, kapag tayo namatay, hindi natin madadala. Ultimo yung kabaong, gastusan man yan ng milyon, gawin mang ginto, balutin man ng ginto, pilak yung ating katawan, mga minamahal, baliwala yan, mga minamahal. Amen. Subalit, kung ang ating katawan, ating katauhan, mga minamahal, balutin natin ng pagkatakot sa mahal na Panginoon, meron tayong mapapala. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lalong-lalo na kapag baguhan, mga minamahal. Amen. Maraming pagsubok, mga minamahal. Maraming problema. Maraming pag-uusig sapagkat sinusubok yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Susubukin yung ating pananampalataya na ating mababasa yan, mga minamahal. Amen. Sa aklat ng Santiago 1:4. At, excuse po, mga minamahal. Dito po sa aklat po, mga minamahal. Aklat ng Santiago 1:4. At inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan, mga minamahal. Amen. Sa pananampalataya, mga minamahal, amen, na may gawa, dito tayo pinasasakdal ng mahal na Panginoon. Dito tayo, mga minamahal, hahatulan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magpigil, mga minamahal. Amen. Pigilan natin yung ating yung ating katawan, sapagkat yung ating katawan, mga minamahal, amen, ang gusto nito, mga minamahal, ang gusto maglakwat siya, ang gusto magpaayahay, mga minamahal, amen, ang gusto ng katawang lupa, maglublog muli, mga minamahal, bumalik sa dating kasalanan, amen. Kaya nga mababasa natin sa banal na kasulatan, amen, yung aso, pagkatapos sumuka, binabalikan. Yung baboy, pagkatapos nilinis, mga minamahal, bumabalik muli doon sa pinaglubluban niya, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, maging mapagbantay ang bawat isa. Huwag bigyan ng daan ng kaaway, mga minamahal. Kahit kakaunti, katiting, huwag pasingitin, mga minamahal. Amen. Laging mapagbantay, mainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Laging nagpupuri, laging nananalangin, nag-aayuno, nagbibigay ng kasampung bahagi, handog, namumuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Amen. Dumadalo, lalong-lalo na, ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Mga problema, mga pagsubok, mga suliranin, mga minamahal. Expect na natin yan, mga minamahal. Huwag na natin pagtakhan yan, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ang kaaway umuungal. Grabing strategy ang gagawin ng kaaway. Gagamitin lahat ng nakapalibot sa atin. Lalong-lalo na, mga mahal natin sa buhay, mga asawa, anak, magulang, kapitbahay, lolo, lola, lahat, maging sa trabaho, mga minamahal. Yung ating mga katrabaho, lalong-lalo na, yung ating mga boss, mga minamahal. Amen. Huwag natin silang bigyan, mga minamahal. Amen. Huwag natin na pagtuunan ng pansin, ibig sabihin, mga minamahal. Amen. Yung kanilang ginagawang paghahadlang sa paglilingkod sa atin, baliwalain natin yan, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Sinabi ng banal na kasulatan, amen, nung ating napag-aralan nung linggo, kung mahal mo ang kapatid mo, kung mahal natin ang ating asawa, ate, kuya, lolo, ating magulang, nang higit pa
sa ating mahal na Panginoon, hindi tayo karapat-dapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sinasabing, laging mapagbantay, mga minamahal. Amen. Mga panlalamig, mga minamahal. Amen. Gawa yan ng atin, mga minamahal. Gawa natin yan. Bakit, mga minamahal? Ang unang babantay natin yung ating sarili, sapagkat ang unang kaaway natin yung ating sarili, mga minamahal. Amen. Yung ating sarili, yung babantayan natin, mga minamahal. Amen. Bantayan natin, mga minamahal. Kung yung unang pag-ibig ba natin sa mahal na Panginoon, amen, ginagawa pa ba natin hanggang ngayon? Kung consistent ba? Kung tuloy-tuloy pa? O mas nahihigitan ba natin yung ating unang gawa, mga minamahal? Amen. Kaya sabi, bantayan natin. Lagi nating obserbahan. Isipin natin, mga minamahal. Amen. Yung pagpupuri ba natin ng isang oras, nagagawa na ba natin umaga? Isang oras sa umaga, isang oras sa gabi? Mga minamahal. Amen. Obserbahan natin, mga minamahal. Amen. Kapag nagkukulang na tayo, sumisingit ng kaaway, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa pagdalo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Obserbahan uli natin yung ating sarili. Yung tayo ba'y naligtas? Yung bagong ligtas, mga minamahal. Amen. Yung bagong ligtas tayo, napakainit natin, mga minamahal. Napakaaga nating dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Isang oras bago mag-start ang gawain, narito na tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Tayo mismo naghihintay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Dati-rati, mga minamahal, tayo pa nagse-set up ng mga instrumento, mga minamahal. Tayo nag-aayos ng mga upuan, tumutulong tayo, mga minamahal. Naglilinis tayo, mga minamahal, gumagawa tayo ng mga minyal, mga minamahal. Ang tanong, mga ganito bang bagay, hanggang ngayon po ba, mga minamahal, ginagawa pa ba natin, mga minamahal? Amen. Ginagawa pa ba natin ang mga bagay na ito, mga minamahal? Yung iba sa atin, mga minamahal. Amen. Maaga nung una. Amen. Unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Napakaaga. Sabi nga, gusto nga, mga minamahal, sana araw-araw gawain. Merkulis pa lang, gusto, Biyernes na agad. Biyernes pa lang, gusto, Linggo na. Gusto, araw-araw gawain sa mahal na Panginoon. Laging nanonood ng live streaming. Laging nagpupuri, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, hindi tumitigil. Hindi nagbabantay ang ilan sa atin, mga minamahal. Amen. Kaya, sa kaluwatan, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung panlalamig, mga minamahal, amen? Unti-unti. Unti-unti yan, mga minamahal. Amen. Hindi natin nababantayan yung ating sarili, mga minamahal. Unti-unti, lumalayo na tayo sa mahal na Panginoon. Unti-unti, lumalayo na tayo sa presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Una, mga minamahal, 2 oras o 1 oras, nagpupuri tayo sa umaga. Madaling araw pa lamang, gising na tayo, nagpupuri na sa mahal na Panginoon. Amen. Ngayon, mga minamahal, amen, hindi na nakapagpupuri. Bakit? Pagod na sa trabaho. Dahilan trabaho, mga minamahal. Amen. Sasabihin na, di bali, mamaya, babawi ako sa iyo, mahal na Panginoon. Gagawin kong 3 oras yung pagpupuri ko sa iyo mamaya bago ako matulog. Pagdating ng gabi, pagdating galing trabaho, pagod na pagod. Hindi na naalala yung kanyang pangako sa mahal na Panginoon. Alalahanin natin yung pangako natin. Hahanapin sa atin yan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Dati-rati, mahal na Panginoon, magpapagamit ako sa iyo hanggat ako'y nabubuhay, mga minamahal. Amen. Mali po yun, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, kahabagan mo ako, mahal na Panginoon. Paghawakan mo ako, mahal na Panginoon. At ako'y magpapagamit sa iyo. Panghawakan mo lamang, mga minamahal. Amen. Hindi yung tayo po'y nagmamalaki, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Yung ating kainitan, yung ating pagpapagamit,
galing yan lahat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi naman natin kaya maglingkod sa ating sarili lang, mga minamahal. Amen? Sinasabi nga ng banal na kasulatan, walang humahanap sa Diyos, mga minamahal. Amen? Walang gustong maglingkod sa mahal na Panginoon. Kung hindi tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon, hindi tayo maglilingkod. Mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit sinasabi bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ibigay natin yung ating buhay sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Nagkukulang ang bawat isa, mga minamahal, lalong-lalo na sa karunungan, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, humingi sa mahal na Panginoon. Amen. Ng karunungan, ang Diyos, mga minamahal, hindi nanunumbat. Laging nagbibigay sa ikabubuti ng kanyang anak, mga minamahal. Lalong-lalo na, gagamitin natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, karunungan, amen, ibibigay yan ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bigyan mo naman ako ng karunungan sa instrumento, amen, wisdom, amen, sa lahat, sa pagpapagamit sa iyo, sa banal na umasan, mga minamahal, amen, ibibigay yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sinasabi, mga minamahal, amen, ang Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa. Yung wisdom pala, mga minamahal, amen, yung pananampalataya din, nakukuha natin sa pagdalo, mga minamahal, amen. Kapag nagapag-aaralan, amen, nag-aaral ng salita ng malapit, nadadagdagan yung ating wisdom sa salita ng mahal na Panginoon. Nadadagdagan yung ating pananampalataya sa pakikinig ng mga patutuo ng ating pong mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi, mga minamahal, huwag nating pababayaan, lalo na namamalas natin, mga minamahal. Kung namamalas natin ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, lalong-lalo na ang kaaway, mga minamahal. Sabi nga, umuungal, mga minamahal. Galit na galit. Amen. Gagawa ng paraan upang tayo, mga minamahal, amen, yung ating pananampalataya, kanyang nakawin, sirain, at patayin, mga minamahal. Amen. Kahit sabi, huwag tayong magpabaya, mga minamahal, laging magbantay sa kaligtasan ng bawat isa. Dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Mga dumadalo ng Miyerkules, mga minamahal, pinagpalang lubos. Bakit, mga minamahal? Amen. Sila nagbabantay. Tayo nagbabantay sa ating kaligtasan. Hindi natin pinasisingit, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, amen, grabing pagpapala. Bakit? Grabing sakripisyo, mga minamahal. Amen. Mga dumadalo ng Miyerkules, iniiwanan ng katrabaho. Iniiwanan lahat ng gawaing bahay, mga minamahal. Amen. Yung linggo, common na yan, mga minamahal. Amen. Bakit? Linggo, araw ng day off, mga minamahal. Natural, mga minamahal. Dadalo sa gawain ng malapit noon. Pero pagdating ng Miyerkules, Biyernes, wala. Sinasabi ng banal na kasulatan, magtiis ng kahirapan, mga minamahal. Amen. Magtiis tayo ng kahirapan. Huwag nating unahin, mga minamahal. Amen. Ang pagtatrabaho, unahin natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Na sinasabi ng Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen. Kaya wala pala tayong dapat ipangamba. Wala pala tayong dapat ikatakot. Hindi pala tayo pagkukulangin ng mahal na Panginoon sa pagkain, sa pananamit, sa sasakyan, sa trabaho, sa mga tahanan. Kung walang tahanan, walang trabaho, mga minamahal, anong sinasabi? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. At lalong-lalo na magbigay. Amen. Magbigay. Dapat hindi lamang tayo makontento sa 20%, mga minamahal. Amen. Kailangan dagdagan natin, gawin natin 30, 40, 50. Yung ating mga minamahal mga kapatid, amen, binibigay 50%. Sabi nga ng banal na kasulatan, the more you give,
the more you will be blessed. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Mapagbantay, mga minamahal. Amen. Mga kahinaan natin, amen. May tayong mga karamdaman, amen. Mga problema, suliranin, mga pagsubok, amen. Wala nang ibang makalulutas niyan, mga minamahal, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, unahin lamang natin ang kanyang kalooban, ang kanyang katwiran. Yung ating mga minamahal mga kapatid, nagpapatotoo sila, mga minamahal. Amen. Grabing pagbabala, mga minamahal. Amen. Inuuna nilang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Dati-rati, mga minamahal, sila janitor, mga minamahal. Janitor, sabi nga ng kanyang empleyado, bakit wala ka ng Miyerkules, mga minamahal? Sir, dumadalo po ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Bawal yan. Kailangan kumpleto ang araw. Pwede kang matanggal sa iyong ginagawa, sabi ng kanyang empleyado, mga minamahal. Ang sabi na ating binamahal na kapatid, ayos lang ako'y matanggal sa trabaho. Huwag lamang akong mawala sa presensya ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ano po, mga minamahal? Ano po yung balik ng mahal na Panginoon? Dahil sa kanyang sakripisyo, hindi siya nag-aalinlangan. Alisin man sa kanya ang kanyang trabaho, mga minamahal. Alisin man ang kayamanan. Yung iba nga, mga minamahal, amen. Sabi, hindi kita pamamanahan. Wala kang kayamanan, matatanggap. Inheritance, wala. Mga minamahal, amen. Subalit, binibigay pa rin ng kanyang magulang. Bakit naglilingkod siya ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Kaya't yung janitor, mga minamahal, hindi siya nanatili sa pagiging janitor, mga minamahal. Pinagkatiwalaan siya ng kanyang amo. Ginawa siyang supervisor doon sa kanyang pinagtatrabahuhan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kaya't laging mapagbantay. Huwag nating bantayan yung ating mga kainaan ng kapatid. Yung ating sariling, bantayan natin, mga minamahal. Amen. Huwag nating bantayan si sister ganito, brother ganito. Huwag nating pagchismisan, mga minamahal. Amen. Sabi nga, laging mapagbantay, mapagpigil. Pigilin natin yung ating mga dila, mga minamahal. Amen. Dapat meron niyang rinda, na parang kabayo, mga minamahal. Amen. Kailangan natin meron tayong kapangyarihan, pigilin yung ating dila. Open your mouth to praise the Lord. Sabi nga natin, very beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Amen? Open your mouth to praise the Lord. Walang ibang mamumutawi, walang ibang lalabas sa ating mga labi, kundi ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sa oras ng pananambahan, amen, hindi tayo makikipagchismisan sa ating katabi. Hindi tayo pupunta sa likod upang kumain, mga minamahal. Amen. Hintayin natin matapos ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon bago tayo kumain. Amen. Sa araw man lamang ng pananambahan, meron tayong ginagawang pagsakripisyo. Meron man tayong ginagawang pag-aayuno, mga minamahal. Amen. Lunes, Martes, hindi tayo nakapag-aayuno sa bahay. Kumakain tayo. Huwebes, mga minamahal. Amen. Biyernes, mga minamahal. Iba sa atin, meron tayong coffee break, mga minamahal. Linggo, mga minamahal. Magkaroon man tayo ng sakripisyo, mga minamahal. Amen. Mag-ayuno tayo. Amen. Sa harapan ng mahal na Panginoon. Last verse, unang Pedro 5:10, mga minamahal. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa iyo, mga minamahal. Pagkatapos ng sandaling panahon, mga minamahal, amen, na tayo dumanas, mga minamahal, kaunting kahirapan lamang, mga minamahal, kunting pagsubok lamang yan, sapagkat hindi naman tayo bibigyan, mga minamahal, ng mga pagsubok, mga tukso, na hindi natin, na higit sa ating kaya, mga minamahal, amen. Meron pa rin tayo, mga minamahal, amen. Binigyan tayo ng yung mga pagsubok, mga tukso, na hindi natin makakaya. Makakaya natin lahat, amen. Nothing is impossible.
doon sa nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit maging mapagbantay, maging mainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Ating pong binibigyan pong pagkakataon sa ating pong beloved Lord and Preacher, Kuya Buboy Dear. Praise the Lord. Daanin natin sa kanyang mga utos. Walang karapat-dapat sa mga mata ng Diyos. At kung timbangin, lahat ng tao ay kapos. Kung kaya't kailangan natin ang manunubos. Di lamang propeta o kaya isang anghel, siya'y anak ng Diyos at tatawagin Emmanuel. Ikaw ay magdiwang na parang Israel. Sa kalooban niya, mayroon bang makapibigin? Matutupad, matutupad. Matutupad, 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 matutupad. Ang pinagkahihintay, luha ng pagpapawi, walang hanggang buhay. Pinagkahihintay, walang hanggang kapal ay kalayaan sa kasalanan. Ipinagkaloob ng Diyos ay kaligtasan. Si Jesus ay tanggapin, siya lamang ang daan. Pangako niya sa langit ay may dabog kang laan. Matutupad, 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 matutupad. Ang pinagkamimiti, ang pinagkahihintay, luha ay mapapawi, walang hanggang buhay. Ang pinagkamimiti, ang pinagkahihintay, walang hanggang buhay, walang hanggang buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng ang sabi ng minamahal ng Apokalipsis, Kabanatang 3, talatang 2, be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God. Yung sabi rito, be watchful. Tayo mapagbantay at pagtibayin natin ang mga bagay na natitira na malapit ng mamamatay. Sapagkat wala, ang sabi dito, sapagkat wala akong
nasusumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Ibig sabihin, maminamahal, ang mga paalalang yan ay dapat mag-sink in sa ating mga puso, sa ating mga isipan. Masyado na tayong pabaya. Tayo na po ay sumusunod sa layaw ng laman, sa layaw ng sanlibutan, pati ang mga pangako ng Diyos na ating nasumpungan. Ang ating mga pangako, nung tayo po'y nakakilala sa Kanya nung una, nakakalimutan na natin. Alalahanin po natin, maminamahal, lahat ng bagay ay may katapusan. Kaya bago mahuli ang lahat, kung tayo'y masidhi na nagbabantay sa ating mga kaligtasan, ang sabi ng banal na kasulatan, work out your own salvation with fear and trembling. Unahin paghanap ang katuwiran ng Diyos bago ang katuwiran mo, katuwiran ng tao. Dahil lahat ng katuwiran ng tao, lahat ng katuwiran mo, yan ay parang kamangmangan sa harapan ng Diyos. Patungo lamang ng kapahamakan. Salamat sa ating mahal na Panginoon dahil siya nagkulang. Magpasimula pa sa ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor. Lagi tayong sinusubaybayan sa ating mga buhay spiritual. Di tayo pinababayaan. Andiyan ang mga salita na ginagamit ng mga mangangaral para tayo minamahal ay magbantay. Nasa sa iyo na. Nasa atin na. Kung tayo sumunod, kapahamakan ang iyong patutunguhan. Kung hindi, kung ikay maging masunurin, ang ating mahal na Panginoon, maminamahalin, natutuwa, nagagalak. Makikita mo ang bunga ng iyong masinop na paglilingkod sa Kanya. Mayroon mang kahirapan, mayroon mang mga problema, ngunit ikaw ay galak na maglingkod sa mahal na Panginoon, dahil alam mo, ang dulo ng iyong pagsasakripisyo, pangako ng Diyos na langit at buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Kaya tayo po, minamahal, ay napakapalad. Sa hapong ito, kung ang iyong pananampalataya ay nagpawindang-windang na, kung ikay nakaramdam na ng panlalamig, ng panlulupaypay, lumalayo ka na sa ating mahal na Panginoon, huwag mong hayaan na kayo manatili diyan. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung saan ka nadapa, karakadaka, bumangon ka. At yung umpisahan, karakadaka, ang yung naudlot, nakainitan, pagsunod sa kabutihan, kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan na ikaw ay masadlak diyan sa iyong ruta na kinaroroonan ngayon. Mapapahama ka. Kaya mga ngaral maminamahal, ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, mga nangasiwa, lagi ang nakikita. Itong mga araling ito, lagi tayong sinusubaybayan. Dahil kung walang nagpapaalala, saan kaya tayo patutungo? Nandyan ka na sa bangin ng kapahamakan, putol na ang tulay na iyong daraanan, alang nga namang pababayaan ka. Minsang uli na ang lahat. Dahil sa katigasan ng ating ulo, tayo palaging nasusunod. Wala tayong pakialam sa mga nangasiwa sa atin, sa mga nagtuturo sa atin, sa ating mga mangangaral, sa ating natutunan, sa ating kagalang-galang, minamahal, beloved parents in the Lord. Asan tayo ngayon? Tayo nasa kapahamakan. Mayroon ka pang panahon habang ikay nabubuhay. Mayroon ka pang panahon habang ikaw ay may pagkakataon pa narito na pakinggan mo ang mga aral na ito. Ipabot mo sa ating mahal na Panginoon ang iyong taus-pusong pagsisisi. Yung pagbabalik loob. Hindi lamang sa salita. Hindi lamang pagitang tao. Kundi ito sa puso. At kung anumang kahinatnan, mga consequences,
Dahil sa iyong paglabag, harapin mo, gawin mo. Sabi ng Biblia, gawin mo ang iyong unang gawa upang malugod muli sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Sa ating minamahal na mga kapatid, lalo na sa ating mga beloved visitors, sa ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, nais namin kayong mailapit sa totoong gawain. Ang gawain ito ay totoong gawain ng ating mahal na Panginoon. Kailan lamang tayo pinagkukrusada diyan sa dako ng Africa. Mayroon po tayo doong representative na mga mangangaral. Magagalak ka, matutuwa ka sa kanilang mga report. Ng ating mga black brothers doon, grabing kainitan. Ano ang ating mga bahis tambahan sa mga outreaches natin sa remote areas? Ganon din ang kanilang mga bahis tambahan. Nagulat kami, maminamahal. Nagulat ako nung aking makita at matrace ating dalawang preacher na kanilang kasama, maminamahal. Halos lahat ng sumasamba. Siguro sila'y hindi pa po natuto ng totoong aral tulad ng ating pong aral. Nung sila'y mapangaralan, maminamahal, nagpabautismo lahat, halos lahat, nasa congregation nila at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Kaya tuwang-tuwa yung ating mga representative. Napakaraming nabautismuhan. Grabing layo, maminamahal na kailang tinatravel, alikabok. Nakasakay sila sa mga truck, mga buses, mga kung anong masakyan nila. At kung paano ang ating kalagayan dito sa Pilipinas, gano'n yung kalagayan nila doon sa kanilang lugar na kinalalagyan. Kaya mapalad na tayo, napakaganda ng ating lugar. Ito ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Maalala natin yung ating unang pag-ibig sa Kanya. Dahil kung hindi natin ito alalahanin, kabiguan lamang ang ating patutunguhan. Sa hapong ito, sa ating mga beloved visitors, webcast viewers sa YouTube at Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. At ang pang-apat po ay baptism with the Holy Spirit. Acts 2:38, sabi diyan, maminamahal, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. So itong 4 na reglamentong ito, gawin ito ng tao. Para kung gusto niyang pumasok sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Pero kung ayaw natin, maminamahal, manatili tayo diyan sa ating kinagistang relihiyon, sa ating sekta at denominasyon, hindi yan makapagliligtas sa atin. Walang ibang makapagliligtas sa atin kung di ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Sabi ng 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. So kung ikaw ay tumanggap sa ating mahal na Panginoon, ikaw ay tunay na anak ng Diyos, ang sabi ng Roma 8:16, 17, 18, ikaw ay tagapagmana na ng langit at buhay na walang heirs of eternal life. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Habang nakataas ang ating mga kamay, sumurot kayo sa panalangin, aking mabanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon tayong kasama dito sa ating crowd, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghilyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, isinusuko ko ang aking sarili. Amang banal, patawad po sa lahat ng aking nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, buhat nung ako'y magkaisip. Sa hapong ito, kinikilala kitang aking Diyos. Tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Amang banal, panghawakan mo akong matibay. Tulungan mo akong magbago. Tulungan mo akong manatili hanggang sa pagbabalik mo. Gusto kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa earned prayer namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kuman Almeda, aming hinihingi ang lahat ng ito sa mapayang pangalan ni Jesus. Iminanemen, opo, mahal na Panginoon, sa magsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat mong kalimang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Panghawakan mo sila, dilat mong kalimang mata sa katotohanan ng mga katotohanan. Panghawakan mo silang matibay, aming makakapiling hanggang sa pagbabalik mo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, iminanemen. Kami na mahal, tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga pangailangan. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating ang inyong mga pangailangan. Daing sa ating mahal na Panginoon, handa siyang tumulong kung tayo po'y may mga pangailangan, kagalingan sa ating mga karamdaman.
baguhin ang ating buhay. Mayroon tayong mga mahal sa buhay na ating pong mailapit at nasa malayo, na may mga nararamdaman. Banggitin ang kanilang mga pangalan, sabihin ninyo kung anong mga karamdaman na yan. Habang nakapatong ang inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, walang imposible sa ating Diyos na buhay. Sabi ng Lucas 1:37, sa Diyos, sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, lahat ng bagay posible. Walang hindi magagawa ang ating mahal na Panginoon. Tayo po'y manalangin, upo, dakila at mapagpala naming Diyos, amo namin sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa bunga ng mga panalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Pomon Almeda, nagsusumamo kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Nalakita mo't nadarama, mahal na Panginoon, ang mga pagsisisi ng iyong mga anak. Anumang kanilang mga pangailangan, abutin niyo po ang iyong mapagpalang kamay. Huwag mo kaming itaboy, huwag mo kaming pabayaan, huwag mo kaming talikuran. Bagkus iunat niyo po ang iyong mapagpalang kamay sa lahat na may mga naramdaman. Hallelujah, sa hapong ito. Hallelujah, demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, upo sipon lagnat, pagkapulag, pilay, pipi at bingi, drug addict sa pangalan ni Jesus. Lumaya, gumaling kayo sa pangalan ni Jesus. Be healed. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus, we're healed. Hallelujah. Demons, hallelujah. Demonyo kahirapan, kasaut. In the name of Jesus. Bless us, mightily Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay Jesus maminamahal. Praise the Lord. Huminga po tayo ng medyo malalim para pasalamatan natin ang ating malapay habang nakatas ang ating kanang kamay o dalawang kamay. Tayo po ilumukso ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, ang kinin, ang lahat ng kahilingan natin. Tinutugon na yan ng ating mahal na Panginoon in Jesus' name. Sabay-sabay tayong lumukso, sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, the great word, to be praised forever and ever. Praise the Lord. Love you, brother Deyo. Sa ating pong mga announcement. God bless you po. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you one more. But that you praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po yung nagpapabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda. At ganoon din manamahal sa ating mga minamahal na gawa. Sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Ganoon din sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa mga bisita, maging sa mga beloved webcast viewers, hallelujah. Sa pinagpahalang hapon po sa ating lahat minamahal. Tayo po minamahal, ay dadako na po minamahal sa mga ilang mahalaga pong announcement. Hallelujah. At lagi po nating pinapaalala ang bilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda na wag talagang kalilimutan minamahal na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo 3 times a week minamahal. Yan ay bilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda na dumalo lagi 3 times a week kung nais natin makasiguro sa ating kaligtasan na mahal. Hallelujah, sapagkat tunay na tayo dyan nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatiran, minamahal talagang huwag na laging kalimutan din minamahal ang humayo at talagang mag-share ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi po natin nasasabi, yan po ang business ng mga Kristiyano, ang humayo, mag-share talaga minamahal. Hallelujah, sapagkat nalalapit na rin po talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag nating kaliligtan lagi. Saan man tayo mapunta, minamahal, ihayag lagi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Saan man tayo mapunta, sa sakayan man yan, kahit saan minamahal. Sa ating mga trabaho, sa ating mga lugar, saan man tayo mapunta, minamahal. Huwag nating ipagkait, minamahal. Lagi natin tatandaan, minamahal. Ang bawat makatabi natin na tao
at talagang mabigyan tayo ng pagkakataon upang i-share, minamahal, at hindi natin i-share, minamahal, pag nabawian ng buhay yan, minamahal, na aksidente, minamahal, sisingilin yan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi natin tatandaan niya, minamahal. Kaya ang mga Kristiyano dapat maging ugali talagang mag-share, minamahal. Magpatotoo lang, wala nang ibang kailangang banggitin, minamahal, magpatotoo, minamahal. Tunay, minamahal, pagpapalain po kayong lubos ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. At ganoon din lalo na po sa ating mga minamahal na kapatiran na hindi natin nakakapiling minamahal. Talagang atin din talaga silang sadyain, papaalala ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po yung mga dating katabi natin minamahal na talagang hindi natin nakikita na. Minamahal talagang ating silang, lalo na kilala naman natin sila kung saan din ang lugar nila minamahal. Atin talagang paglaanan ng panahon upang paalala muli ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. At kapag sila ay nakapanumbalik minamahal, ito'y grabing pagpapala po sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din minamahal ang ating paalala muli, ang ating exclusive Thanksgiving para po sa ginagamit sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ay sa Biyernes na po. Ito po ay mag-uumpisa minamahal ng alas 3 po ng hapon. Onward po minamahal. At talagang tayo po dire-diretso na po. Tayo pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon dahil diretso overnight na minamahal. Talagang diretso natin papupurihan, pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang grabe pasalamat po natin, minamahal. Talagang karapat dapat lang ang ating dakilang Diyos na talagang pasalamatan ng todo-todo, minamahal. At ganoon din, minamahal. At sa ating mga minamahal na kapatid, sabi ni Beloved Ate, sa ating mga minamahal na kapatiran na nais makijoin, pwede rin naman daw po. Basta kwan din daw, minamahal. Dahil ang sistema po naman ay patlak, minamahal, magdala po tayo ng maisishare natin, minamahal, dahil kanya-kanyang bit-bit po yan, minamahal. At talagang tayo upang tayo may mga pagsasalo-saluhan, minamahal, na pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, ang ating pangkalahatan na Christmas Thanksgiving po natin, minamahal, ay sa linggo na po. Yan na po ay sa 21, minamahal. Kaya wag natin talagang kalilimutan, minamahal, kung saan tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Lalo na sa ating sa mga pagpapala natin, minamahal, ating dalhin, minamahal. Pinagpala tayo ng mga hayupan, mga prutas, kahit ano, minamahal, na espesyal, minamahal. Dalhin natin, minamahal, upang pasalamat natin yan sa linggo, minamahal, ating Thanksgiving, minamahal, upang meron tayong maidalang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Kung ano yung ibinigay sa atin na espesyal na pinakamamahal ng Panginoon, kahit anong material niya, minamahal, na alam natin espesyal, minamahal, atin dalhin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, hindi natin mahigitan ng ating dakilang Diyos sa pagbibigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ng mga bagay na ating ginagawa yan, kahit maliit man lang, minamahal na bagay, minamahal, yan ay laging nakalista sa ating dakilang Diyos. Talagang hindi yung nawawalang halaga, minamahal. Yan ay laging nakalista at naka-record yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag mag-alala, bawat isa, minamahal, talagang grabing pagpapala yan para po sa ating lahat, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, na kung saan nandun, minamahal, talagang magpabautismo na po, tanggapin ng ating dakilang Diyos, malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga masamang lugar ng bansa, minamahal, kayo nakandun, minamahal, talagang hanapin nyo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade, kayo magpabautismo na po, minamahal, upang talagang, sabi nga, hindi pinangako ang bukas, ngayon ang kaligtasan. Kaya magpabautismo na po kayo upang talagang makasiguro sa kaligtasan, malapit na magbalik ang ating dakilang Diyos. Kaya maging lalo na po, minamahal, dito sa malapit sa lugar po natin, na dito sa bayan ng San Carlos, dito sa lugar ng Pangasinan, minamahal, dito nagdaraos po ng regular ng mga gawain ng Jesus Miracle Crusade, dito sa 157 Palabing Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po ang mga schedule dito, minamahal. Every Sunday, na general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang every Sunday ang ating general worship. Alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service po, tuwing Miyerkules. Yan po ang ating midweek service. Alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service tuwing Miyerkules, minamahal. Alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer po, minamahal, tuwing Biyernes po yan. Yan po ay alas 9 ng gabi ng Biyernes at hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado.
Kaya regular po dito minamahal sa dako ng San Carlos na nagdadaos ng malalagaway na ganito minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa lugar ng San Carlos, dumalo na po kayo dito sa bayan ng San Carlos, maging sa ating mga minamahal na ating kababayan minamahal na talagang na-save via TV, radio minamahal. Dito regular po nagdadaos ang banal na gawain sa dako po ng San Carlos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din minamahal natin mong suportahan yung ating radio at TV program. Idaan ng 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. At ganoon din minamahal, hallelujah. Sapagkat talagang napakarami po naligtas yan. Yan ay ginagamit ng dakilang Diyos. Lalo na po minamahal sa ating mga kababayan na talagang gulong-gulong ka ng mga isipan. Nandun minamahal talagang grabe ang mga problema minamahal. Kaya sila hindi makatulog. Yan ay grabe pagpapala sa kanila. Kaya huwag natin kalimutan ang suporta ng ating radio TV program. At ganoon din minamahal, huwag natin kalimutan din manood sa ating TV station minamahal. Sa PTV 8 minamahal, yan po ay every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Waldes Almeida, maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pag talagang ma-remind tayo lagi sa kanilang mga turot aral minamahal na talagang nagbibigay sa atin ng grabing pagpapala sa atin upang talagang ating maricol, maalala lagi lang kanilang mga tinuturo upang talagang maging gabay natin yan, hallelujah, hanggang sa marating natin ang buhay na walang hanggan na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din minamahal, maging sa ating mga anak, ipapanood natin yung minamahal. Ito'y grabing pagpapala minamahal upang makita nila kung gaano sila kapalad, gaano tayo kapalad na lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na kapatid na nais maliwanagan, nais may agam-agam, sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information, kay beloved Ate Vines. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit dito sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobiner. At handa po nila kayong paglingkuran minamahal. Amen, praise the Lord. At kung may additional announcement, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Muli minamahal, ang kapunin pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag natin kalimutan minamahal. Sa Friday na po minamahal. Alas 3 po yung ating exclusive Thanksgiving po natin. Sa ating mga minamahal na kapatid na nais makijoin para sa exclusive na yan, minamahal, pwede rin daw po minamahal. As long as magdala po ng ating mga patlak minamahal upang talagang tayo makisalo minamahal, makisaya minamahal sa grabing pagpapala, makijoin sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay po minamahal, tayo po tumayo na po upang pagpasalamat sa dakilang Diyos. Buong maghapon na grabing pagpapala, tayo lubos talagang ginabayan natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating mga mahal na kapatid para po magpasalamat. Amen, praise the Lord. Atin na po binibigay mong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. And praise the Lord.